Mga ka-taxpayer kong minamahal, magandang araw mga ka-taxpayer. Ating po pag-usapan ngayon ng BIR Forms 2551Q o ang Quarterly Percentage Tax Return. Ating pong himayin ng form bawat box at ipapaliwanag upang ma-fill upan to ng maayos. Disclaimer po, ating pong ginagamit ang e-BIR Forms application na pwede nating ma-download sa mismong BIR website. So bago po ang lahat, makita po natin na dalawang versions ng 2551Q ang meron nandito. Ang gagamitin po natin syempre ay ang version 2018. So ating pong piliin at simulan na natin ang paghihimay. So makita po natin sa unang kahon is tinatanong kung calendar year po ba o fiscal year ang ating ginamit. Kung calendar year po, makita po natin na dito sa year ended was number 2. Dramatic, December po agad kasi pag calendar year strict, January to December. Pag fiscal, tsaka natin siya pwedeng i-edit. Pero tandaan po natin lagi year-ended po ang hinahanap. In our example po, calendar po ang tapos na. Third, so, saan pong quarter nagpo-fall itong form na to? First, second, third, or fourth. Pag first, which is January, Feb to March, ayan po ang basehan lagi, per 3 po. So, 4 times 12. So, example po, ang ating example form is nagpo-fall under first quarter. Di first quarter po, pipindutin natin. Number 4, amended return. Nakapag-file na po ba tayo ng previous return na may mali, may kulang, at need natin i-correct or dagdagan? If that is so, ilalagay po natin is yes. Pag no naman, di syempre no. Number of sheets attached. Bakit po may ganito? Kasi po may kita po natin sa part 2 or total tax payable is meron pong attached proof. So, kada proof po is one sheet. In our case naman, wala naman. So, 0. Background information. You know the basics, TIN, branch, taxpayer's name, address, contact number, zip code, name and address. Pero po ang pinagkaiba niya sa ibang form is tinatanong niya kung nag-a-avail tayo ng tax relief under a special law or international tax treaty. So if yes, isi-specify natin kung special law or international tax treaty. In our case naman, wala naman, so wala. Ito namang number 13, tinatanong kung saan tayo nagpo-fall. Pag 8% po, straight 8% doon sa gross income. Pag ito naman pong graduated income tax rate, naka-itemize po yung deduction. So, saan po ba tayo nagpo-fall? Pipindutin lang po natin. So, in our example po dito po sa income tax rate. So, part 2 naman po, total tax payable. Quick side note, pag nilagay po natin is 8 income tax rate, makita po na pag pinindot po natin to, hindi na po natin to may edit. Dahil nga po sinabi ko na straight na siya 8%. Pero pag graduated income tax rate, tsaka natin siya magagalaw. So, with the alphanumeric tax code, we choose the one that applies to us. So, for example po, dinamit ko ito. And then, my taxable amount is 300. Simulin natin, 30,000. So, or dagdagan natin para lang, kunwari mayaman po tayo. Ang tax due natin is 3K. So, we hit next. At madami naman po yan if ano, if there are others. Click lang po natin to. Click lang. Okay. So, makita po natin na nakalagay na ng total tax due is 3K. Ito naman pong less or the tax credit slash payment. So, dito na po magpo-fall si sheets attached. Kasi nga po, kailangan niya ng proof. Wala naman po tayong ganito. So, hindi ito mag-a-apply. Itong BIR form number 2307. At hindi naman po amended yung ating file. Pag amended po, pwede na po natin yung ma-edit. Kung hindi, di wala. And other tax credit payment. Siyempre po, dapat meron po tayong proof dyan if ever ilalagay, maglalagay po tayo ng something niyan. Tandaan lang po natin. So ito na yung sum niya mismo. Matik na po yan ginagawa ni e-BIR. So for example po, I put here 50. Magkakaroon siya na 50. Na syempre, may kita natin na mali-less siya dito. So whichever the sum is here in the 19 packs. So delete natin yan. Syempre, lalagay din po natin yung penalties. So, depende na po to. Depende po yung rate kung surcharge, interest, and compromises. Depende naman po. Meron po tayong rates niyan. May kita po natin sa mismong BIR. Kung hindi po tayo nakapagpasa before the due date, di magkakaroon po tayo ng penalty. So, kunwari po sa example, wala. And, eto na po yung ating babayaran. Part 3 is details of payment. So, as per other forms, ganun din po siya kung cash, bank, debit, or memo, kung check, o tax debit memo. So, the drawee bank is kung BPI, master bank, you know, our bank's number is check number, the date, and the amount. Nalagay din po natin yan. When it comes to others, ulitin ko po na GCash and Paymaya is pwede. Sabi nga ni BIR, okay daw si BIR with that. So, yun po. So, dyan po nagtatapos ang ating pag-uusap tungkol sa 2551Q BIR form. Hanggat sa susunod na form ulit, paalam!